Sige na! Pagbaklasin na yan! Sandali lang! Sandali lang! Boss! Ano to? Wala man lang abiso! Mrs., nagsabi na kami last week pa. Kung hindi kayo nakinig, wala na kaming magagawa doon. Napag-utusan lang. Sige na! Bilisan nyo na! Ganun pala ha? Bakit may lampas? Napag-utusan lang din! Siguro naman nagkakaintindihan na tayo, no? Uulitin ko lang, bilang pagsunod sa utos ng ating mayor, lahat ng pangit at sagabal tingnan ay aming babaklasin. Nagkakaintindihan ho ba tayo? So, ibig sabihin po ba nito, babaklasin na rin yung bahay ko? Bakit? Saan ba ang bahay mo? Ayun po! Hindi ang bahay mo? Ikaw mismo! Tim! Baklasin na yan! Hindi bagay sa'yo ang bahay mo? Pangit! Sige na! Lahat ng yan, baklasin nyo na! Ay, anong gagawin niya? Ay! Ma'am! Ma'am, wag! Ma'am! Ma'am, maawa po kayo! Wag! Ma'am! Yan pa, ma'am, oh. Ito para mo! Wag! Ma'am, maawa po kayo sa bahay namin! Ma'am! Yan pa, ma'am, oh. Salamat ah! Bihira lang kasi yung mga tulad mo sumusuporta sa gawain pang gobyerno. Alam mo, buti ka pa nga eh. Hindi pa reklamo. Di tulad ng iba dyan. Naku, napaka-reklamador. Wala naman akong karapatan, ma'am. Ha? Bakit? Di kasi ako taga rito. Tambay lang ako dito. Uy, sige pa, darugin niyo pa yan. ₱50 lang yan. Oo. Ma'am! Ma'am! Bakit kailangan pong umabot sa ganito? Di ba pwede pag-usapan natin to? Hindi na pwede, ma'am. Napag-usapan na natin na bawal magtinda dito. Tapos, Ma'am, maawa po kayo! Ito lang ikinabubuhay ng pamilya ko! ako din. Ito lang ay kinabubuhay ng pamilya ko. Ang pagiging tiga-baklas? Hindi. Pagkatapos kong kuhanin to sa'yo, ebebenta ko to sa iba. Online seller kasi ako. Itong bahay na to ang uunahin natin. Abay, bakit naman? Eh, hindi naman yan nakasagabal sa daan eh. Sa daan, hindi. Pero sa akin, nakakabwisit na. Bakit naman? Eh, kasi bahay yan ang kabit ng mister ko. Kaya sige, nakakapangula pa siya. Bilis. Pag may demolisyong nagaganap sa ibang bansa, we will demolish your place. But don't worry, your relocation area is ready. Sa Pinas, magkakamatayan muna tayo bago nyo kumapalis dito! Yan ang Pinoy! Ay, Day. Pasok muna tayo.
bihira. Kahapon may sala set. Ngayon, ginawa mo namang kwarto tong daan. Hoy, miss, gumising ka nga dyan. Miss, pinagsabihan na kita kahapon. Obstruction yung ginagawa mo. Nakakabala ka sa daan. Miss! Miss, ang tigas ng ulo mo, ha? Diyan ka pa natutulog. Miss, gumising ka nga. Miss! Hoy, anong ginagawa mo sa anak ko? Mister, pinagsasabihan ko lang ang anak mo. Gagi! Patay na yan! Ito nga oh, pinaglalamayan namin. Hoy! Ay, lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Teka lang sandali, Manong! Grabe ka naman kung makapag-clearing operation! Di ka ba naawa sa mga gamit ko, ha? Sira-sira na! Eh, hindi naman ako nagki-clearing operation eh! Eh, ano yung ginagawa mo? Nagwawala! Kasi sa tuwing sinisingil kita, tinataguan mo ako! Ayun o, kunin niyo yan. Tapos yun, gusto. Ayasanin niyo rin doon, nandito. Teka lang! Hindi kasali yan! Ma'am, wag na ho tayong magmatigas. Alam niyo naman po yung batas, di ba? Eh kung ganun, huwag ka na din magmatigas. Bakit? Ang kapal ng mukha mong magbaklas. Eh di ka pa nga nagbabayad ng upa dito sa boarding house ko. Pala mukha mo. Oo ano, clear na ba ang lahat? Opo, boss. Chairman! O bakit? Hindi pa po. May isang tindera pa pong natira. Ano ba yan? Iisa na lang tapos hindi nyo pa mapaalis? Sorry po. Eh sino ba kasi yan? Ayun no! Mangkukulam! Uy! Sandali lang! Bakit? Bakit hindi nyo naman sinabi na pina-advance yung demolition? Wala man lang warning! Eh wala naman kaming kinalaman sa demolition na yan. Eh ano pala kayo? Mga magnanakaw. Pare, tara, takbo! Hoy! Nang inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.